my goodness. You slide one slide only. Hala, it's really a lot. Wow, it's a lot, guys. Hi guys, good morning. Galing tayo sa labas. Nagawa ako ng pathway ng ating mga alaga. And continue tayo sa labas, guys. Maglinis kami kasi babalik na naman yung snow. Ngayon wala nang snow pero meron siyang slick ba, yung parang slushy na naman. So kapag hindi namin yan malinis, guys, ang nangyari is mabigat. So we need to go out now, do it. And this time nagdubli-dubli na yun ang aking. Meron na akong pajama sa ilalim ng aking jeans kasi it's very jud, guys. Grabe ka ginaw kagabi. Ay na nang luspa jud ko, guys. Sakit ng aking So kaya this time I have to wear this. So and yaon. Well, we're so lucky, guys, na electric is not dead. I'm not wearing them. You want the white ones? Let me see, let me. Want the white ones in the car? Hold on. This is also okay, I'll give it to you when you do yours. Yeah. I'll put this in the pocket. What are the white ones in the car that are heavier than No, this one the is. orange ones are work gloves. That's why they're not warm. And also you have winter gloves. And These are also not when that. I'm holding the thing. I know, but those are not winter gloves. Here, I get the white ones in the car are better. No, this is fine now. Come on. Oh my goodness. You slide one slide only. Hala, it's really a lot. Wow, it's a lot, guys. And also it's slick now. Yes. Oh God. Look at this, guys. Ang kapal, oh. Aguroy. So, ito yung the next day, guys, after sa snow, winter storm natin, snowstorm. At yun, marami pa rin snow kasi, guys, nag-snow nga the whole night. And then, yun, kailangan natin tulungan si Mister. At ito din, gusto ko itong gamitin, guys. As in, masaya ako kasi nakikita ko talaga yung snow lumilipad-lipad, no? Ito yung push snow blower namin. At sobrang old na ito. I don't know kung ilang taon na ba ito. Umaandar pa, guys, kahit wala nang takip ang mga sagas. Tinutulungan ako dito ni Mister kasi kailangan niyang tumulong kasi talagang nakakapagod, masakit. Kaya nga sumakit yung katawan ko ngayon. The next day kasi nga ganito, hindi nagpapala-pala din ako. Binalikan ulit ng Tami yung sa daanan namin sa harap kasi yung dito na side, yung sa aming garage door, nilinis namin yung malapit sa sasakyan. Kawawa yung sasakyan na Lexus namin, guys, kasi natabunan talaga siya ng snow. At yun, so kailangan lang balik-balikan yung pathway kasi natabunan ulit ng snow dahil nga nilinis namin itong sa kabila. Grabe din sasakyan, guys, kawawa. At hindi din pwedeng linisin kasi hindi na namin alam kung saan ilalagay yung mga snow. That's it, guys, done for now. I hope wala nang snow kasi talagang headache, guys. Sigaw ako ng sigaw habang naglilinis ako. Si Mister ayaw makinig. Yun, pa-parking na siya. Ayaw makinig. Yung kapitbahay namin, guys, nakatingin na lang sa amin, guys, kasi ang ingay naming dalawa. Kasi matataas na yung na file namin na snow. Bungguin niya palagi, guys, ng plow. So pag bunggo niya, guys, mahuhulog at matutumba balik sa driveway. So kaya ako naman sigaw ng sigaw kasi ako yung tagasunod. Dubli trabaho, sakit sa aking katawan yung push mower nga. Push snowblower. The plow hit something. Okay, guys, slowly. Slowly go. That's it. Hala, the flow hits the thing.
Lah, grabe guys. Ang isno man, oh. Na. Bago tayo magpahinga at maligo, kasi ang baho ng Indemirian, linisin muna natin itong ating front porch. Naawa ko sa aming kapitbahay guys, nag-offer man kami no, pero ayaw man niya. Pangatlong bisis na niya manual, pero hindi ko alam. Alam niyo ba na maraming nagkaka-heart attack ng mga ganito pagpapalapala ng isno, lalo na yung may mga edad, magka-problema talaga yan sila guys, so kaya delikado. At yung manual guys, alam nyo ba, masakit talaga sa likod, sa kamay, at yung tibok ng puso parang lumakas, dahil po may coat ka pa, pinawisan ka, and then sobrang ginaw, and then ito, nakakapagod na trabaho. At yun, sa mga may edad na at may mga problema, ay delikado po talaga ito. Meron kasing mga tao din na patay doon sa paglilinis ng palapala, lalo na yung mga may edad guys at walang kasama sa bahay, and then kailangan nilang maglinis na sila. So marami akong nabalitaan na ganyan, na talagang wala na, nakita na lang ng kapitbahay na na wala ng buhay, nandun na tihaya na sa driveway. Maganda ang snow guys, pero ito yung nakapa sa mga tao dito. Maganda, oo, lalo na yung pag mag ice storm na guys, ice, ay ang ganda talaga ng paligid. Pero yung problema, ang mga may madisgrasya, mga sasakyan, linis. Pero kung nakatihaya ka lang sa bahay mo, and then wala kang ginagawa at okay lang, wala kang lakad, ay ang ganda guys paligid. Ay, nag-snow na naman. Nag-snow na naman. Ay. Kalagot guys. Nag-snow na naman. Ay, kakatapos lang. Kaluka man ito eh. It's ridiculous. Katatapos lang. Snow na naman. Ano na to? Mauna ni? Kigwahon? Aguroy? Katatapos natin naglinis. Yaw-yaw nas Indemirian. Ito ding isno na to, parang piki oh. Iwan ko ng isno ito. Parang styro na giniling. Yung isno, parang styrofoam na ginigiling. Ayun oh, tignan nyo guys. I don't know if you can see. Look. Ay. Aguray. Kapagod ba dyan? Yung kapitbahay namin, manual niya guys. Gusto namin tulungan yung kapitbahay, pero ayaw man niya guys. Gusto daw niya manual daw guys. So, yun. Minanual niya. So ngayon guys, nagluto tayo dito ng ating ma-dinner. So lumabas ulit si Mister para doon sa nag-snow kasi konti, and then big flake ba, malalaki. So lumabas siya, ang ginamit niya is quad para lang malinis-linis niya yung kung anong dapat linisin. So magluto tayo ng ano po ito, paak ng mga lobster. This is lobster. No, so yung yung kinain ko nung una is ano siya, king crabs yun guys, masarap. Pero itong lobster, malalaki ang paak niya oh. Ang malaki oh. Grabe yung ko guys, nagka freezer, nagka frostbite ko guys. Uy, grabe oy. Ito yung dito no, merong mga sakit, mga numb yung mga ang galamay ko. Pero ang pinaka worst dito guys is ito oh. As in, sakit talaga ito oh. Sakit. Yung parang hawakan ko sakit, and then basta sakit siya kahit walang gawin, sakit. Alam mong sa ilalim ang problema, yung mga nerve. Initin lang natin, steam natin, and then yung chicken joy. Yung not chicken, yeah, chicken joy from Jolly Boy. Itong ating butter, atin itong i-ready lang. I-ready natin kasi para pagbaba ni Mr. kakain na kami, it's 6:42 na. So para ready na lahat, no? Kasi kung maghintay pa ako guys, mamaya sakit na itong mga kamay ko, ang sakit ng ano tawag nun? Ipang biscuit ba? Atin itong plug. Air fryer galore. So the old chicken is still good guys. Binili ito ni Tami mga October or November.
Yeah, they're very good. Yeah, ito yung napakaganda sa mga preserve. Kahit anong gawin mo, basta naka-preserve, maganda talaga ang quality pa rin. So, yan siya. At ito yung bago. So, kumuha lang ako para dagdagan ng ng ating yun. And then, magtapon tayo ng basura. Kasi marami tayong basura. Pag ginawin guys, para hindi ako mapapaso nito, no? Kasi mainit kasi ito. Parang walang laman. Ang gaan-gaan. Naiilad pa kami nito. Diba? Ang gaan man. Parang walang laman man. Adoy. Maglinis tayo niyan guys. Linisin natin yan. Ang tagal ni Mr. Maligo man. Mura magbabahae itong aking asawa. Ang gatal-gatal. Adoy, nako.